Kung kanina pinatahan natin si Yuri ng isang masaya natin po ang kailangan mas malakas na palakpak. Okay, music please, yes. Happy birthday, happy birthday, happy, happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy, happy birthday. I want to do something special for you. It's your birthday and you're special too. So I want to walk from the outer world to the home and shout. Happy birthday, happy birthday, happy, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy, happy birthday. Ang galing! Isang palagad na! Grabe, Ate Yuri! Okay, baka meron sa dalas na wishes mo ba for Yuri? Yan. Yan, si Bola. I wish him all the best and God bless him. Good health throughout the year. Yay! Ayan, so si Lola isang ako isang Bola. Ay, si Mami! Nakalikuran ako, magdawat ko ang kalikuran, anong person nito para kay Yuri. Okay, sana daw kung nalutong at kung magkasakit. Okay, Johnny Sky, para ng wish. Ilan ang wish mo para kay Yuri? Isa, dalawa, tatlo, ang wishes ni Charlie para kay Yuri ay sana'y lumaki siyang bata, smart at kapagmahal. Ang pangalawang wish ni Charlie para kay Yuri ay sana'y lumaki siyang bata, mapera, mapagbigay ng pera. Okay, at ang pangatlong wish ni Charlie para kay Yuri ay sana'y lumaki siyang bata, always be happy, kagaya ng ating Charlie Pregnancy. Charlie! Alright! Magtulakas na tayo ng tatlong gift. Bali, Eugene, mamili ka ng tatlong gift na gusto mong buksan for you. And for our first gift, to Yuri, happy birthday from Trisha Benson and Izike. Okay, sige mo order na yung gift. Ano kaya ito? Okay, tumulong na ako dahil 100 sila. Hey, what's this? Nagulat yun. Yeah, okay, meron tayo. At meron tayo. Wow, thank you so much. For our second gift, hawak-hawak na ni Jollibee. Okay. Ayan, to Yuri, happy birthday from Tabs and X. Okay, hawak ka ito. Okay, Johnny, ito naman mo si Daddy mo nakahawak na sa kabila. Huwag na daw si Daddy eh. Huwag ka lang nagsabi siya. Ganun ka. Yan. And for our first gift, Daddy, mamili na kayo. Alin po, ito po. Ayan. Wala lang nakalabas lang secret admirer. Wow! Wow! Basketball shorts! Naman! Okay, thank you so much po sa mga pinag-gift kay Yuri. Ayun, si Yuri naman ang mamimigay ng surprise. Kuya,